guys, so pakita ko mga book sa inyo. Macdo, Lion, Dagat, Day, Jollibee, Skulahan, Park, Dagat, 7-Eleven, Fire Station, Parkway, Hospital, Palawan ba dyan eh? DIY, Dagat, Swimming Pool, Palawan, Metrobank, Ice Cream Store, Bayay. Wala nga ako yung Bayay. So, hotel, paligyan ng mga tambay, bike store, dress store, gasoline, building, airport, baligyan ng mga bata, playground, office, gaming center, candy store, shoe store, dress store, fish pond, house, dagat, park, farm, seminar, cookie store, lemon store, zoo, takoyaki, barbecuehan, Rachel Eve R. Kaniko, ako. Bye! Para itong desko, di ganit. Yan. Blind box. Ano ba itong blind box dito? So, ayan. Ito ang loob. Playground. Yan. Mga body. Ayan pa. Dari ang mga toys. Egypt, dress. Mga bini, Pokemon. Bye!